Hindi na muna pwedeng putulan ng kuryente ang mga residential at non-residential consumers na hindi makakabayad ng kanilang bill mula August hanggang October 2026. Ito'y matapos palawigin ng Energy Regulatory Commission o ERC ang ipinatutupad na consumer relief protection measures kaugnay ng state of national emergency. Idineklara ang nasabing emergency sa ilalim ng Executive Order No. 110, bunsod ng mga epekto ng tensyon sa Middle East. Sa ilalim ng direktiba, inaatasan ng lahat ng distribution utilities sa bansa na sumunod sa no disconnection policy ng ERC sa panahon ng extended covered billing period. Matatanda ang una nang ipinatupad ng kaparehong hakbang mula May hanggang July 2026. Bukod sa bawal na disconnection, magpapatupad din ng mga DU ng mga flexible na paraan ng pagbabayad. Ang mga consumer na may buwan ng konsumo na hindi hihigit sa 200 kWh ay pinapayagang ipagpaliban muna ang buong bayad sa mga nabanggit na buwan. Pwede rin bayaran ang mga naipong bill sa loob sa pamamagitan ng hulugan o staggered basis. Bibigyan ng mga qualified consumer ng hindi bababa sa 3 buwan upang unti-unting mabayaran ang kanilang obligasyon na makikita naman sa kanilang mga susunod na billing statement. Gayunpaman, hinihikayat pa rin ng ERC ang mga may kakayahang magbayad ng buo na bayaran na ito sa takdang panahon. Samantala, upang maging patas sa mga DU, inatasan din ng ERC ang mga generation companies, National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, at iba pang malalaking kumpanya sa sektor ng kuryente na magpatupad din ng parehong flexible payment scheme para sa mga utility. Kinakailangan namang magsumite ng compliance report ang lahat ng distribution utilities sa loob ng 30 days matapos ang extended covered billing period o bago sumapit ang October 30, 2026. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.